Undersecretaries. Tinatawagan mo natin yung mga undersecretaries. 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 Barba, Undersecretary Castello, Undersecretary Sasanilio, Undersecretary Jonathan Malaya. Undersecretary Sasanilio. Mr. Mayor, Secretary, magandang umaga sa inyo lahat. Sa panimula ng ating palalampunan, tatawagan natin ang isa sa namuno ng programang ito para ipaliwanag ko ano ang nakita nyo kanina, Attorney Paul Vega ng Business Office. Magandang umaga po. Ang nakita lang po natin kanina ay epekto po ng EO number 8 na inisyo po ng ating punong lungsod noong nakaraang po mga nagdaang araw. At dito po na-streamline natin ang processing ng business permits from 11 to about 19 steps to about 3 steps na lang po ngayon to a file pay claim system. Na dati po ay umaabot yan ng 5 to 10 days ang processing. Ngayon po, base po sa pangako naman po ni Mayor, within a day po, mailalabas natin ang business permit. So, yun lang po. Thank you, Attorney Paul Vega. Kasama ko natin ngayon, Undersecretary Jonathan Malayo, PIRG, palakpakan mo natin. Undersecretary Barba ng DTI. Undersecretary Castello, nandito rin, Yusek. At ang kinataman mo ni DIRG Secretary Anyo ay si Yusek Jonathan Malaya ang magbibigay ng pahayag on behalf of the Secretary of DIRG, si Undersecretary Maribel Sasanilio. Sergio. Sergio. This is my first time mayor to be here in Manila. Secretary Lopez of the DTI and his colleagues from the DTI and the Assistant Secretary Isko Moreno of the DILG and the DILG family. Alam ko po ang DILG family ngayong umaga na nandito. Honorable Mayor Isko Moreno, katutuluhan ng lahat. And Mayor Moreno has now emerged as the icon of local governance in the country. Mga, dito ba si Vice Mayor? Nasa session. Mga kapwa-lingkod bayan, mga mamamayan ng Manila City, members of media, magandang umaga po sa ating lahat. Today marks the City of Manila's realization of one of the 10-point socio-economic agenda of the current administration, which is increasing competitiveness and the ease of doing business. We commend the efforts of the city government of Manila, shepherded by Mayor Isko, to ensure that government services are accessible to the people through faster processing time, shorter lines, and quality services. The good old days are done. There used to be a time when people thought it was okay for the government to take its sweet time to do its thing. We are now entering an era where a strong demand for quick and efficient service delivery are expected. The government has been responding accordingly
with policies, with resources, and sanctions for those who do not meet the call for efficient delivery of services to the public. Businesses still spend too much time complying with regulations before they can operate. Some regulations require them to make significant investments, which can take away from the resources they have allocated for expansion. They stay afloat, yes, but they stay small. How can we say that the government is business-friendly if we are stifling the growth of businesses? In 2016, the department released the LGDTI-DICT Joint Memorandum Circular number 2016-01, which provides the standard for business permits and licensing systems. This provided reforms that reduce the cost of doing business in the country and address other policy issues that discourage international and local investors. And in 2018, another policy was set to streamline the issuance of building permit and certificate of occupancy. This is the DILG, DPWH, DICT, DTI, GMC 2018-01. All these policies require streamlining of procedures by reducing the number of steps and the length of processing time for applications. All these are anchored on the principle of Republic Act 11032, or the Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018, which guarantees a seamless procedure, creating a hassle-free environment for all stakeholders. We've seen it today when our BPLO in Manila walked us through the whole process with just 3 steps, and the clients will have the comfort of just sitting down to wait for the business permit to be issued. The effort of the city shall aid our country to leapfrog our competitiveness ranking, the Ease of Doing Business report. Unfortunately, this year, Philippines ranked 124 in the 2019 Doing Business report of World Bank. This is an 11-notch drop from our 2018 ranking. Since 2016, we have gone down the global doing business ranking by 25 notches, all in all, by far the largest decline in ASEAN. As such, the department salutes the effort of the city for launching the BOSS, which calls for a better service delivery, not only for big business, but most importantly, for our small and medium enterprises. This effort, together with the support of other national government agencies, shall generate dynamic growth of our economy, boost our global competitiveness, and improve not only our services for the business sector, but ultimately improve the quality of life of everyone. Business friendliness is equal to more investments. More investments would translate to more jobs, and more jobs would translate to higher income of families and better life for everyone. With today's technology and our increased ability to learn and innovate, we have the tools to create a regulatory environment that is conducive to economic growth. We have at our fingertips the information and the techniques to do so. We will not compromise the economic development of our business sector in the interest of speedy processing. However, all concerned offices are expected to fully enforce the requirements of the law. 3721. These are the magic numbers in terms of number of days that should be used for transactions. Today, we want you to think about how you can create your own success stories, as too many other cities and municipalities around the world have done. The Philippines is a land of opportunities. It's time for us to make our mark in the global economy. Our challenge to the city government of Manila is to sustain the momentum of your efforts for economic growth in the city
and making Manila business friendly and globally competitive. We hope that you will always be inspired in serving the people of Manila with utmost passion and honor. Let us remain relentless in trailblazing new means on how we can improve our services more accessible to the need of the Filipino people. As I said earlier, Manila has now become the benchmark in the exercise of political will for the betterment of the lives of its constituents. Congratulations, and I wish everyone a victorious and purposeful years ahead. Maraming salamat po. Thank you, Yusek Ma'am. Palapakan ho natin ang dalawang Undersecretary mula sa DILG, Undersecretary Jonathan Malaya, Undersecretary Maribel, at of course, sa tabi natin ang Undersecretary Castello at Undersecretary Barba. Bago po natin tawagan ang magbigay ng mensahe ang Director General ng Anti-Red Tape Authority, mayroon hong text message si Secretary Anyo para kay Mayor Isko. Sabi ni Secretary Anyo ng DILG, please extend my warmest congratulations to Mayor Isko. He is truly doing a great job. He has my total support. Siya ang lagi kong example sa mga talks ko with other local chief executives and co. Galing ko yan kay Secretary Anyo ng DILG. After the message, at the Red Tape Authority Director General, not new to you, taga Maynila, Director General Jeremiah. Maraming salamat po. Mayor, idol ng bayan, Secretary Lopez, all of the undersecretaries, DILG, my colleagues from the DTI, magandang lalaki at magandang babae po tayo lahat. It is indeed a great day today dahil for me particularly, who has been in office for fairly 10 days. Makikita ko po ang aking sariling lungsod na sa pamumuno po ng isa pong tao na hindi na po bago sa amin. Isa pong batang Maynila, and I consider myself batang Maynila po. Dito po ako lumaki, dito po ako nag-aral, ako po yung naging scholar ng Maynila. Scholar ng Maynila. But to kick off something that is gargantuan, which is the streamlining of businesses in this country. And to see that the capital of this nation has not only taken the lead in cleaning up the streets of this beloved capital city, but also has initiated reforms na tunay po na hindi lamang pakitang tao, pero isa pong magtatagal. Nais ko pong ulit pasalamatan si Mayor Yorme Francisco Isko Moreno Dumagoso. Palakpakan po natin. Dahil yan, ako po'y masayang-masaya na masasabi na ako talaga ay isang batang Maynila at kinalulugod po namin na dito po sa Maynila ay maaari pong sundan ng bawat lungsod, bawat munisipalidad. It is not hard to initiate change, though it is still a challenge to continue on changing things. Pero sa pinakita po ni Mayor Isko ngayong araw na ito, na kung gugustuhin po pala ng bawat isang chief executive, walang mga palusot, walang mga dahilan, pwede po natin gawin. Ang Republic Act 11.032 or an ease of doing business and efficiency in the delivery of government services act na pinirmahan po ng ating Pangulo last year, May 2018. This is part of the campaign promise ng ating pong mahal na Presidente Duterte. Na ang sabi po niya, I don't like people queuing. I don't want them dying
habang sila'y nakapila dahil gusto ko na maging komportable ang buhay ng mga tao. Ako'y naririto dahil I want it to be done in my term. Thus, RA 11032, through the help ng ating Kongreso ay naisabatas ang anti-red tape authority na kung niyo pong lingkod ang isang Director General ay create specifically to ensure na may streamline ho ang mga processes sa business permits sa lahat ho ng mga negosyo. At matindi ho dyan, naglagay din po ang batas ng penalty. Dahil lang sabi po, 3 days, 7 days, at 20 days lamang ang processing ng mga permits, licenses, at ang sabi po, sa unang pagkakataon na hindi po sumunod ang mga tao dito na nagpo-process po at inhibit ang mga papel po natin, meron po itong karampatang parusa sa batas. Pero bakit po natin hihintayin na magkaroon ho ng parusa kung isa sa puso naman po natin, katulad po ng ating pong mahal na mayor ang pinakita ngayon, that we can do things to change and make things better. Gusto ko lamang pong sabihin that first, what we have seen here is we have seen integrity, not only as a person, but integrity of systems. Number 2, what we have seen is sincerity in public service. We have seen also a kinder and more humane treatment sa mga customers po natin. At ang pang-apat po, nakita po natin ang onward looking po ng isang batang Maynila. Ngayon po marks the first SONA for the second half of the term ng ating Presidente Duterte. And it is only with joy and pride that kami po nila Secretary Mon, kami po ng mga kasamahan po sa executive branch ay nakikita na ang sinimulan po ng ating Pangulo na tunay na serbisyong pagbabago ay nakikinita ko po na meron pong isang champion, meron pong isang magilas, batang Maynila, batang Pilipinas na Mayor Isko Moreno na dating pong kasama at itataguyod po ang susunod na henerasyon. With this, Mayor, maraming salamat po, sir, sa inyong suporta, and we call on all local executives, please follow the lead of Mayor Isko. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Para sa mensahe ni Secretary Mon Lopez ng DTI, Secretary. Magandang umaga ho sa inyo lahat. Kay Manila Mayor Isko Moreno, ating ARTA Director General, Jeremiah Belica, ang mga undersecretaries po sa CILG, led by Yusef and Don Silvio. Nandito na rin po ang mga undersecretaries at assistant secretaries ng DTI, ang ating pong mga kapartner sa private sector. Nandito rin po ang SM Center Management Corporation, Steve Dan, magiging kapartner din po ng DTI at pati na rin po ang Manila Government. Una-una po, magiging hindi po karabada ako, hindi ako magpapasalamat at magpapongratulate kay ating dynamic Mayor Isko Moreno, isa pong fine example of LGU excellence. Nakakita po niya. Nag-uusap na po kami sa kanina at ang kanya rin pong role model at binabanggit sa atin ay syempre ang sincere leadership and hardworking President po natin, si President Rodrigo Roa Duterte. Kaya po sa kanya bine-benchmark ang sincere service para sa taong bayan. Ang ating Pangulo, nung una pa ho, sinasabi niya ayaw niya nahihirapan ng taong bayan. Ayaw niya nakikita sa mga pila, ayaw niyang inaapi ng mga korap na opisyal, pinag-aantay sa labas nang wala namang dahilan. Kaya naman palang gawin ang proseso in one day, bakit umaabot ng 5 o 10 araw? At yan po ay mabilis na natugunan ng ating Mayor ng Maynila, Mayor Isko, na napakita rin po niya. Napalitaan naman natin yung mga lahat ng pagbabago dito sa Maynila mula nung siya po ay umupo. At ang magandang balita ngayon sa araw ng SONA, isa pong malaking regalo po na binigay ni Mayor Isko sa taong bayan, lalo na ng taong bayan ng Maynila, ang mabilis na proseso sa pagkuha ng business permit.
meron po silang sorpresa. Actually, kaya po siguro ng mga isa o a few hours. Pero at least yung malaking commitment na pagbabago na po yung gawing one day, dahil dati po ay inaabot ng balita namin mga hanggang 10 araw ang pag-aantay at babalik-balik at maraming pinipilahan ang bawat isang mamamayan na nag-a-apply lamang ng business permit. Ngayon po, napakadali po, in-explain po ni Attorney Paul. Maraming salamat sa mga game-changing reforms na ginawa po ninyo. Pagpasok po, isang proseso lang, mag-fill up at i-assess. Pangalawang proseso, ipa-file. Pangatlong proseso, magbabayad na kaagad. Habang nakaupo at nagkakape yung customer, yung nagre-register. Napakalaking ginhawa. At yan po ang vision po ng ating Pangulo na lahat po ng ating mamamayan. Ganyan ang may experience po nila. At isa pong malaking regalo to ngayong araw ng SONA ng ating Pangulo na magiging isa ng kanyang second half sa pamamahala. Ito po ay natataon din dahil napakaganda ng panahon ngayon para mag-invest dito sa Pilipinas. Ang maganda po ito pong sa reforma na to, you definitely help a lot of micro SMEs na nagre-register na sila mismo, mga self-employed na nakakatulong sa pag-unlad ng ating bayan, hindi na sila naghihingi pa ng trabaho dahil sila ang nag-create ng trabaho. So malaki pong bagay na mapadali ang buhay po nila, lalo na sa pag-rehistro. Isa po ito rin sa makakatulong sa pag-improve ng ating ranking. Sa ating po sa World Bank Ease of Doing Business ranking. Alam niyo po, last year, ang ating pong ranking should have improved. Maganda po sana ang in-improve noon, siguro ho, mga 5 hanggang 8 steps pataas or notches pataas or pa-improve ang ating ranking dapat. Subalit may pagkakamali po ang nagsa-survey at ang World Bank at yun naman po ay na-recognize nila. Subalit makikita po natin yung correction na yun. Plus, the other reforms that we have instituted in the last year, na mga 43 reforms po yun, na amin pong sinubmit na makakatulong po sa siguradong pag-improve ng ating ranking. Kasama na po ang mga LGUs tulad po ng Manila na mapapakita na natin ang magandang ehemplo sa pag-improve ng business permits and licensing. At ito po sana ay maging ehemplo nga ng iba pang mga cities and municipalities. Marami yung improvement, nadulot po ang Ease of Doing Business Law na pinirmahan po ni Pangulong Duterte. At nandiyan na po ang ating bagong Director General. Sabi niya nga po, mga 10 araw pa lang siya. Pero nakita niyo na yung maraming pagbabago. Nagpirma po kami ng IRR last week. Ngayon naman po, we witnessed a big change in the Manila City Government. Palakpakan po natin ang malaking investment po, makakatulong sa magandang investment climate po sa atin. At ang DTI naman po, magiging tuloy ang pagsuporta dito po sa lahat ng gagawin ng Manila City Government, ni Mayor Isko. Beyond this, kami po ay kaya po nandito yung isang USEC namin, si USEC Group, si USEC Ruel po sa EODT, si USEC naman po sa mga presyo at mga standards. So kami po ipapalik sa Manila para kami ho nila Mayor mag-inspect na rin ng mga palengke at hardware para siguradong ang mga consumers protected po pagdating sa standards sa mga produkto at ang presyo sa mga palengke mapapanatiling napakababa at affordable ang mga binibenta po dyan. So magiging kasama rin po natin si Mayor dyan. At ang DTI will continue to help micro SMEs sa pamamagitan ng mga pautang na panlabang sa 5-6. Nilabanan po namin nila Pangulong Duterte yan. Mga 85,000 na ho na pautang yan. Hindi po yan drawing. Marami hong kapartner dyan. Marami nang napautang at ng bagong buhay dahil po sa pondo sa pagbabago. At pag may produkto na, amin pong ipinebenta rin po yan sa mga malls tulad ng SM, ng Robinson, ng City Malls, at libre exposure sa mga MSME products na papasa sa ating mga kalidad. At binibigyan din po ng mga equipment at marami pang ibang tulong at DTI. So sigurado kong makikibaka tayo sa pagbabago na ginagawa po ni Mayor Isko para po sa mga taga-Maynila at ganoon na rin po para sa buong bayan. Pupunta rin po tayo at makikitulong sa mga iba-ibang Chief Executive. So maraming salamat to at nandito po kami tuloy magsuporta kay Mayor Isko. Good morning. Maraming salamat, Secretary Mon. Palakpakan ulit natin ang kinatawan ng DTI. Full force po sila ngayon. Mr. Mayor, bago sa tubo ng ating punong alkalde,
magkakaroon muna ng Memorandum of Agreement signing para tuloy-tuloy na ho ang mensahe ng ating punong alkalde. Pagkatapos ho ng mensahe ng ating punong alkalde ay presko na ho. At pagkatapos ng presko, may sorpresa malaki ang ating punong alkalde ngayon. Tinatawagan namin ang Mr. Tan ng SM Supermarket. Alright. Attorney Paul, bago ang langgaan, maaari bang ipaliwanag ninyo sa media, sa mga nanonood na kikinig sa atin ngayon, para sa itong langgaan na ito na i-witness ng DTI at ng DILG at ni Secretary Bernie Ang ng City Hall. Magandang umaga po. Dahil po sa panawagan ni Mayor po na kaya po dapat ng City of Manila na mag-issue ng business permit na within 1 day, yung aming po space ko napansin nyo rin po kanina ay maliit po siya. With the 54,700, around that number po na number of businesses sa lungsod ng Maynila, ang tinitingnan po namin during the renewal period ng January 1 hanggang 20, kasi po ito yung may 10% o 20% discount as pinangako ni Mayor, yun po ay dadagsain tayo ng 1,000 to 3,000 transactions a day. So definitely po, inaamin po namin, hindi po kakayanin yun ng aming pong tinayong business one-stop shop. Kung kaya po, ngayon, ang City of Manila po at ang SM ay magpipirmahan po ng Memorandum of Understanding kasi po, in principle, ino-offer po ng SM Manila ang napakalaki nilang space dito lang po sa katabi namin. So, yun po ang katilang. Alright, maglalagdaan na ho ang ating punong alkalde at ang tinutuwa ng SM. At ang witness on the part of Manila City Hall, ang Secretary to the Mayor, Ginoong Bernie Ang. And of course, Secretary Juan Lopez ng PDI. Secretary Juan, ang ibig sabihin nito ay pag-January, mas malamig, mas malawak ang option na pwedeng puntahan. At witness din ho si Undersecretary Ruth Castelo, siya ho at ang ating punong alkalde ay mag-iikot din sa iba't ibang palengke. Habang binabantayan ni Undersecretary Ruel Barba ang efficiency ng aming ease of doing business system. Secretary Bernie, pipirma as witness. Papakain daw si Baby Ruel. Narinig ko yan. For you. Kung makikita ho ninyo, yung foresight, hindi lang executive ability, pati foresight ng ating punong alkalde. Pinaghahandaan this early ang inaasahang pagdagsak ng mga negosyante sa darating na January. Ngayon ho ay July pa lang, Secretary Juan Lopez. Ngayon ay July pa lang, Undersecretary Jonathan Malaya. Pero pinaghahandaan na ng ating punong alkalde ang darating na January, February kung saan dadagsay ng Manila sa registration, renewal ng business permit. Ganito ang ating punong alkalde. Alright? Maraming salamat po. Alright, palapakan natin sa Secretary Juan Lopez, Mr. Dan of SM, and Mayor Isko Moreno. Alright, para sa mensahe at tugon. Para sa mensahe at tugon ni Mayor Isko, pagkatapos ng kanyang mensahe at tugon sa statements ng DILG, sa statement ng DTI, at sa statement mula sa ARTA. Oh, by the way, nais natin acknowledge ang masipag na direktor ng DILG sa NCR, Director Agustin. Maraming salamat sa pagdalo. DILG, Director for Manila. At narito na ho ang mensahe ng ating punong alkalde. Thank you, Chief of Staff, sa ating pong minamahal na
Sekretaryo ng Bansa ng DTI, Secretary Juan Lopez, 10 na kanyang mga undersecretaries, heads of different attached agencies under DTI. Magandang umaga sa inyo. Sa ating mga undersecretary ng DILG na pinagkaloob sa atin to be here today by no other than the Secretary Anyo. No? Maraming salamat sa lahat ng undersecretary, director, and members of the DILG. And ang amin pong hindi na iba sa amin ito, si Atty. Belica used to work with the City Council when he was a student then by Pamantasan Lungsod ng Manila under his brother who is my colleague in the City Council, si Councilor Belica. At ngayon, masaya kami na ang bagong tatag, no? Na bagong batas, bagong tatag, bagong opisina, may bago rin mukha. At ito ay isang batang Maynila, Atty. Belica. Ngayong araw na ito, nasaksihan niyo po ang pagtugon namin sa panawagan ni Pangulong Duterte through DTI, through Secretary Juan Lopez, to create ease of doing business atmosphere in the country. And the country is composed of 1,600 plus LGUs, or municipalities and city. We have about more or less 80 provinces and 40,000 barangays, but this is particular cities and municipalities. Now, ito po ay regalo namin sa taong bayan ng lungsod ng Maynila. Ito ay regalo ng mga taga-lungsod ng Maynila at pamahalang lungsod ng Maynila, partikular na, kay Pangulong Duterte para sa SONA niya mamaya. Sa maliit naming kaparanan, sa punang naming mga kasamahan, partikular itong ating programa ngayong umagang ito, sa tulong ni Tony Paul at ni Mr. Levi Pacundo, who's going to head our business permit division or business processing division ng city government and license division Tony Paul at mga kawanipa sa lokal na pamahalaan, ay pipilitin namin tupting ang aming kompromiso na kung dati-rati 8 nga na paraan, 8 bintana, ngayon 1 bintana na lang. Dati nga 5 hanggang 10 araw, ngayon 1 araw na lang. Pipilitin namin, habang naghintay kayo, nagkakape kayo, pero wala muna ngayon. Pero yung bagay na dapat na makamit ninyo, sabihin nyo, nagbabayad na kayo ng buwis, pinahihirapan pa kayo ng pamahalaan, ay bagay na hindi nyo yan dapat maranasan sa panahon natin. Tama ang ating Pangulo, tama Secretary Lopez, tama ang DILG, tama ang ARTA, tama ang national government sa direksyong kanyang gustong tahakin. Kami, 10 ng aming mga kasama sa local government, makikibahagi sa direksyong gustong puntahan ng ating Pangulo para sa ating bansa. Now, I'd like to take this challenge to our co-workers, co-employees. Tingnan natin kung totoo ba itong pinangako natin. Sabi nga ni Atty. Belica kanina, gusto lang namin kahit 3 days man lamang sa buong Pilipinas. Pero kayo ginawa ninyo 1 araw. Sabi niya, tayo raw ang magiging peg ng all other LGU. Thank you very much. Pero pipilitin namin in a little way, tukdin yung aming kompromiso sa inyo.
At maraming salamat sa mga pribadong sektor kung saan kayo'y nakikibahagi na sa pagtataguyod ng ating minamahal na kapitolyo ng bansa. Itong SM Manila, no, ay nakibahagi at nakita ninyo, nasaksiyan ninyo, magpapahiram ng espasyo. Tiway, walang yadbay. Laway-laway lang. We're happy because this will not incur electricity, this will not incur utility bills, this will not incur rental fees for the taxpayers in the city of Manila. And it will generate more vibrant environment while paying taxes. No? Di ba para bang, ano pa gusto mong hanapin? Kundi ipagpasalamat sa Diyos na ang ating mga kababayan, business sector and the national government are now looking at the North Star. Sabihin may direksyon na. Kaya sa inyo naman, mga kababayan, sa mga netizen, ako maraming salamat. Mamaya may regalo ako sa inyo. Yung inireklamo nyo gustong sumikat, pasisikatin ko pa mamaya. Nakalawit na namin. Makikita ninyo mamaya. Because through ito po ang challenge, just so you know. Sa pagbabago, may mga madadaanan na lubak, na graba. Pero, muli, paalala ko, if you're not into it, stay away to that direction. It's either stay away ng kusa or kukuha kami ng dustpan or bulldozer para itabi namin kayo. Don't go to the latter. We are dead serious sapagkat karapatan ng bawat tagalungsod ng Maynila ang magkaroon ng mapayapa, maayos at mabangong lungsod ng Maynila. Pero, huwag din kayo magkamali, don't take advantage of our diplomatic way of reminding you on what's going to happen tomorrow. Because hindi nyo napansin, lately, nag-aabiso muna kami bago namin gagawin. Ibig sabihin, you are given chance to participate o you are given information na yung dati mong nakagawian, hindi na po pwede ngayon. But despite of that, anong tawag yan? Parang sinasabi nila, masyado kasi kayo mabait eh. Kaya nakikita yung kabaitan nyo, weakness. Iba sinabi mo kung siya lang. Don't think of it as a weakness. Think of it because we are compassionate. Ipinagmamalasakit pa namin kayo bilang tao, bilang paggalang sa karapatan ninyo. At the very least, information are being given to you to mend your ways or to fix yourselves. So if you cannot do that and you continue doing it, then the next round of approach will be shameful. Because tatamaan ng dignidad ninyo bilang mamamayan o bilang tao o bilang individual. And I don't like it. But you're forcing me to do so. So, sa amin, today is a good news. Thank you very much sa aming mga kawani. Yan po, hindi po yung magtatagumpay dahil sa akin, hindi po totoo yun. Dahil po sa kanila, sa mga empleyado ng City Hall, kung bakit may ganitong programa ngayon. Ako dito, pangarap lang. Ang implementasyon at ang konsepto ay kanila. Sa atin, direksyon lamang. Pero para ma-implement ang mga bagay nito, ako saan ang mga bahagi ng pamahalaan ay nagkakaisa tungo sa isang direksyon. So, sa inyo po muli, ipinagpapasalamat namin sa private sector, sa mamamayan,
sa mga kawani ng pamahalaan lokal at higit sa lahat sa national government. The mere fact that Secretary Lopez is here today, that is already a statement, and I think we in the local government unit should maximize that opportunity that the national government is now into it, or now in Manila. So we are now achieving our goal when we claimed three weeks ago that we will reintegrate Manila to the national agencies. There will be no more Republic of Manila. There is only one republic. It is the Philippines. And Manila is part of it. It just so happened that it is the show window of our country. And I hope, may awa ang Diyos, at sa pakikipagtulungan at hiningi kong tulong ng bawat isa sa pakikiisa ninyo, mapagtatagumpayan po natin ito. So muli, Secretary Lopez, other secretaries from DILG, Secretary Anyo, Mr. President, President Duterte, Director General Attorney Belica, maraming salamat sa pagpunta ninyo ngayong umaga ito. Sa inyo lahat, magandang umaga po. Pwede na mag-interview ng question sa media. Si Mayor at si Secretary Lopez nandito rin ang DILG. Press con out. Question from media. Sir, magandang umaga. From Tribune, sir, at Santos ng Manila. Sir, concern ko lang dito sa business permit. Pinupolitiko to ng iba eh. Katulad sa barangay nila. I think ang DIL dito tanong na to. Pag hindi kakampi ng chairman o whatever o iniipit, tumatagal. Ano po ba ang paraan para maging yung mga ganong eksena yung aiwasan? Everyone can access. Ang mabilis na sagot po dyan, dahil po dito sa ease of doing business na batas, yung anti-red tape authority ay ginawa, meron ng maximum ngayon, 3 days pagka simple transaction. So hindi na nila pwedeng ibitin yung tao or i-withhold yung application. 3 days. Pagka complex transaction ay 7 days. Pagka highly technical ay 20 days. At may karampatang parusa ho kaagad yun. First violation, suspension. Second violation, of course with due process now, ay pwedeng matanggal na sa trabaho, wala pang retirement, may kulong pa at may multa. So matindi ho yung batas na papairal ni Director General Belica. So TG, dagdagan mo yung sagot. Okay, so ang tanong niyo po ito sa mga barangay siguro ng First step eh. Yes, okay. Dito po sa batas na ease of doing business, itong RA 11032, hindi na ho kailangan dumaan sa barangay pagdating po sa mga bayan, subalit i-integrate na po dito sa city. At yung city level po, yung municipality level, sila na lang ho magda-download o paano man mga bayan para maiwasan po lahat yan. So, in fact, kanina po yun din ang isa sa mga small chit-chat po namin nila Mayor, and they're also gearing towards that dahil nakalagay po ngayon sa batas. Specifically to address po yung problema na. Dalit salita pa, later on, mawawala na sila. Pwede na diretso kagad dito. Oh my. I-ano siya, i-integrate. Maraming kasi pati building permit, ginaganyan eh. Ginaganyan ng mga ano para... Actually, may mga balita tayo. Naalala mo yung nagdi-discuss tayo sa mga chairman noong isang araw during the NPC meeting. Marami kami mga balitang ganyan, and I think those things will be integrated with the existing rules and regulation under ACTA, under ease of doing business, under directive ng DILG. Pagsasama-samahin namin yon, paano namin makokopo na itong mga colonials na to hindi mag-exist kasi nagiging power tripping sa barangayan. Yung chape,
Yung para kay Eddie. Isa tayo, okay naman yan kung talagang may peace. Okay naman yan kung may ordinansa. Okay yan, bakit ba hindi? Pero holding it as parang carrot stick, ginagawa kasing carrot stick yan eh. O hagisan ng carrot, o hila-hila, itong kawawang pobreng taxpayer, hirap na hirap. These things will be deal with, including with the new approach. Yes, DILG. For the information of everyone, sa DILG po, meron na po tayong existing policy na i-integrate na ang barangay certificate to the municipal or city process. Marami na po ang LGUs na ganun ang ginagawa. Pag hindi ka complete. Hindi na po dumadaan sa barangay, diretso na po sa city or municipal government, pero yung bayan po, para sa barangay, binibigay ng city or municipality to the barangay. Saka pakiusap po, kasama ko sa mandato ng Anti-Retive Authority na hulihin at kasuhan ang mga yan. Sa totoo po, katulad po ng ating pong Mayor Isko, napaka laki ho ng galit ho ng ating Pangulo sa mga taong nagpapahirap po sa ating taong bayan. So this has to stop. That's why we are calling upon sa lahat ng mga nag-iipit ng mga papel, mga dokumento, hindi lang sa local government, pati sa mga national government. You know, we have just published our IRR itong nakaraang Sabado. Subalit, pagdating mo na ito na full implementation po, makipag-coordinate po kami kay Mayor Isko, sa iba po ating mga ahensya, na yung mga nagkukumit ng red tape, nagpapahirap, nagpapabagal, ay sisiguraduhin po natin nakakasuhan at kung dapat itong matanggal sa trabaho, sana ho mapabilis. No? At I think may mga pagtutulungan ho kami ni Mayor dyan po at ang ating pong pamahalaan. Morning, sirs. There are another problem area is the Bureau of Fire. I have so many businessmen friends who have encountered so much corruption when dealing with the Bureau of Fire before they issue the fire safety inspection certificate. It only costs about a few thousand pesos, but the SOP is about thrice the amount. And also, the businessmen are being required to procure fire extinguishers. It's a requirement, of course, but they should not be. But they're being asked or obliged to buy from a certain supplier. What are you going to do about this? Thank you. Again, may national policy na po tayo na hindi na pwede yan. Kaya po ang ating Bureau of Fire, even in Manila, mapansin nyo, ang ating Bureau of Fire kasama na sa one-stop shop. Nandun na po sila. So hindi na kailangan mamasyal yung nangihingi ng license sa Bureau of Fire para makakuha ng lisensya. At yung sinasabi niyong allegation ng corruption, hinihinto na po yun, pero mahihinto lang yan kung ang taong bayan mismo ang magiging vigilant at magko-complain. Kasi hindi naman pwede namin basta-basta tanggalin ang isang tao na walang due process. So, hinihikayat po namin lahat. Pag may maling ginagawa, kahit sino man sa pamalaan, be it local or national, hinihikayat po namin kayong lahat. Take the necessary action. I-complain nyo po. May 888 tayo, pwede kayong dumulog sa DILG, sa Ombudsman, sa Sandigan Bayan. Marami pong pamamaraan para makorek natin yun. Unless the people are vigilant, hindi po masusolve dito totally ng pamalaan. Ang follow-up. Bureau of Fire. Bureau of Fire. Yes, sir. Apo, nahihila. Hila po. Na magbebenta ng fire extinguisher. Hindi nga napupunta yung kapitado sa Okay, tama po yung sinabi po ni Undersecretary
na we need the cooperation po of the public. If in case may ganun pong incident, you are free to file the necessary complaint po. And we do not tolerate po yung selling of fire extinguishers specific po sa isang dealer po, no? Anywhere po you could choose. Now, kung meron pong coercion on the part of the BNP, we are open po to receiving that complaint po. Okay, meron akong tip sa inyo. Para malaman ninyo na hindi na sila nagtitinda ng isang supplier, tingnan nyo yung resibo. Then we will random check. Bakit 1,000 fire extinguisher, isa lang ang tindahan na bili? Now, do we make sense? So be careful. Sa akin, with all honesty, yeah, you're welcome here, national agency. But if you're the one who's going to do also the same thing na binibigyan namin solusyon, hindi rin kami mag-andap. Kahit nasa DILG pa kayo, kayo rin arrestuin namin. Ganun lang kasimple. Di ba? The sauce for the gun, there is the sauce for the goose. Kasi simple yan, totoo, sakit ng ulo yan ng mga ano. Yan ang challenge sa inyo, General o Colonel. Yan ang challenge sa atin. Na, every ninyo, alam mo nga maganda itong ano itong fire extinguisher na ito. Saka mas mapapabilis ka mo. Kung pag dito na sayang, pupunta ka pa sa Rapon, pupunta ka pa. Don't entice these businesses. Yes, it's true. Tama ho, yung tanong kanina. Naging habit. Mahirap talaga baguhin yung masamang habit. You cannot teach old dogs new tricks, sort of saying. But I think with the new leadership of our fire department, with the directive of the ILG, and especially with General Anyo, I think I'll give credit for the meantime or benefit of the doubt to the new sets of officers of the fire department to participate in our fight against this type of unnecessary or throwing away enterprising individual away from our path or direction. And I hope we put an end to this today. Okay, those are the things of the past, but tomorrow is another day and it's a new day for the Bureau of Fire to shine. This is now your time to shine and to change the image, and this is the day that you're going to participate sa bagong gobyerno ng lungsod ng Manila. Can I also salamat po Mayor sa inyo pong talagang dedication. Pero nais ko rin pong sabihin na sa Section 12 po ng RA 11032, yan po mismo ang tinakil ng batas na kung saan ang mga fire safety inspection certification at saka fire incidents, mga fire insurance should only take not more than 7 days. So, pero yung iba hong proposal maaari din po na i-consider po ng ating mga lokal na gobyerno, ngayon po kanina diniscuss din po namin nila Mayor at saka po ni Secretary, na maaari po na upon renewal para po dun sa mga hindi naman po hazardous sa sunog ang kanilang negosyo, baka ho maaari sa kanilang renewal, doon po na kanilang permit, doon po sila maaari magsumite ng kanila pong mga fire compliances. Pero at any rate, sabi mo sa batas, 7 days na lang, sir. Kung sila po ilalagpas riyan, magtatanong mo tayo bakit po kayo hindi ho nagkukumplay sa batas at maaari na po silang makasuhan dyan. Thank you. Photo opportunity. Okay, may follow-up lang. Sige, please, last question. Then we go on kasi we have another one presentation with regard to the netizens posting of corrupt Kotongero MTPB. Ang sabi nga nung nag-post nagpalit lang ngayon ng uniforme. Dati kahel, ngayon blue. I will show you how serious I am. Immediately after this, ang tabayanan nyo lang, for the purpose of, for public, I know,
it was posted this morning. We apprehended the guy inside his house. Sige. Last question. Last question. Yes, please. Kasi ma'am, you mentioned a while ago, Yes, please. You mentioned a while ago that there will no the business applicants no longer need to go to the Bureau of Fire. But the problem, sir, the problem, ma'am, is the fire department goes to the site to inspect before issuing the certificate. Maybe something should also be done about that. And when they go to the site, they're not alone. They're usually a dozen and it's lunchtime. Siyempre masarap yata makakain ng kotse. Okay, di ba? So okay na. Pero maganda, may sinabi kanina si Colonel Makisuyo, na ang sistema natin ngayon, bayad ba muna? Yes, sir. Actually, para po ma-shorten po yung processing time when it comes to BFP, we do advanced inspection, sir, prior to the expiration of their fire safety inspection certificate. A month before that, we do the routine inspection, and if they're compliant, we issue in advance po the new fire safety inspection certificate for purposes of renewing their business permit. Okay. Attorney Paul, ilag down ninyo yung Mr. Facundo. Di ba meron silang resibo na katunayan meron silang fire extinguisher? Di ba? Doon sa permit ng fire, di ba? Gusto ko i-attach yung resibo para malaman ko. Baka masyadong special yung Corporation ABC. Na siya lang ang binibilan. Akalain mo 50,000 establishment, isa lang ang nabibilan. Ang dami nagtitinda ng fire extinguisher. Doon lang malalaman ko na kung tinutulongis tayo. Alright. Thank you, Mr. Okay. Mayor. Thank you. Photo opportunity now with DTI. Pagkatapos sa DILG, DTI family please. DTI, yung Assistant Secretary, mayroon tayong asset dito. Hindi lang mga user nito. DTI please. Ease of doing business, DTI team. DTI, pagkatapos is DILG, standby DILG, Yusek Jonathan Malaya. DTI please, DTI muna. One more, meron pa. Ito yung mga katulong natin dito sa kanila. Alright. Yusek Group, if ito. Alright, thank you. Yusek Jonathan Malaya, Yusek Ma'am. DILG family please. Pagkatapos may presentation, Boss Wanted. Sir, stop ka na. Stop ka na po.